Good morning, guys! Morning po. Morning. Si Daddy. Nasaan yung kain sa banyo? Manit. Mainit. Yan, kain tayo. Saan Oatmeal. yung ano nito yung... Ay! Saan, no? Yan. Ayan! Ayan! With, ano ba to? Chia seed. Lagyan natin ng honey. Pang pa... Groot! Lipat mo muna si Groot, Daddy. Saan? Dito sa ano. Bagoong to eh. Okay na yan. Ay, bagong yan. Yung kabila, anak. Ayun kapon, guys. Di ako nag-vlog kasi busy. Naglaba kami. Tapos, lipat mo muna. Ang ingay eh. Yan, trabaho. Tapos nag-gym kami. And then yan nga. Pinanaw ko na lang sila. Tinake-outan ko sila. Kaso si Chris pala nagluto na. Kasi di agad nakauwi si Emma nag-opening to closing. So si Chris nagluto ng pagkain nila dito. Very good. Nag-wash na rin siya ng dishes. Pagdating Maasa siya na mapapagalitan mo daw siya eh. Hindi naman. Basta mag-ingat lang. So, ayun. Big boy na tong dalawa, oh. Sarap. Mainit naman. Nainit ba? Ano ba talaga, kuya? Okay. So, ayun. And then ngayon, pagkatapos na mag-breakfast, is gugora na naman kami, guys, para maghakot ng mga, ano, mga paninda. Ay, kandilim. Ang ulit store. Hindi. Sa ano muna kami, kuya? Sa Pasig na muna. Operahan pa niya. That's rising over there. That's not egging. Ayaw mo nga yan. Finish na, kuya? That's a waste of... Hindi ako mahilig sa egg. That's not the egg. Ayaw mo na. Hindi yan kumain ng egg nga. Kumain ng Ayan, egg. di tapos. Please. Enjoy si Chris dito, si Kuya Peter eh. Oh, lagay mo na dito, Daddy. Mugasan ko na. Oatmeal. Oatmeal ka bukas, ha? We're on our way na, guys. Pick up ng produkto na naman. Andiyan pala sila, ano sila, Nene. Kahapon or nung Sunday sila dumating. So, ayun. Tapos si Kuya Peter, andyan pa din sa amin. Sabi ko, Kuya, ano, hindi ka pa ba, ano, hindi ka pa ba uwi? Yung gano'n. Hindi ko naman siya pinapaalis, actually. Tinatanong ko lang kasi mamaya, nahihiya lang magsabi, diba? Sabi niya, hindi, okay lang ako dito, Tita Mabi. Enjoy siya sa, ano, sa Unli Wi-Fi, sa Unli Food, doon sa loob ng ref. Tapos, si Chris kasi may kasama, diba? So, ayun. Andun lang sila, sa kwarto lang. Tapos pag nasa labas kami ni Daddy, pag naugutom na sila, ganun, Mami, anong oras kayo uwi? Yung ganyan. Magbibilin sila ng pagkain nila ni Peter niya. Katuwa. Anyway, ayun nga. Uy, bukas na naman dito. Iba-iba talaga itong MMDA na ito. Mamaya may biglang manghuli dito, Daddy. Minsan kasi sarado yung U-turn dito eh. Pag ma-traffic, hindi na papayong tatagdag pa sa traffic yung I sa see. Pasada. Okay. So, ayun. Kahapon pala, guys, may sinalihan na akong ano, class sa gym. So, ang saya. Kasi hindi na kami mukhang tanga-tanga ni Daddy doon. Kasi kapag ka, ano ka lang doon, yung parang magsariling sikap ka lang is, alam mo yun, di ba? Sikap eh. Oh, wala naman tayong ano na, PT na. 4 days lang naman kasi yung free nila. So, ayun. Parang nagsasariling sikap lang kami doon sa gym. Na nagtitingin-tingin lang ako ng mga ano ng kung ano mga routine, ganun. Tapos yung ginagaya ko. Tapos may mga class naman kasi na hindi pa carry ng katawan ko. Katulad nung zumba-zumba na yan. Ang hirap ng mga steps nila, ha. Tapos Gagi yung kagabi. Nakakatuwa. Ngayong kagabi, iba-iba kasi download ko nga yung app nila para ma-check ko yung mga schedules. So, ang pinili ko yung freestyle. Kasi yung parang T25 lang yun eh. So, kaya-kaya ng katawan kasi nag-T25 naman ako before. So, yung 30 minutes ko kahapon para sa ano, sa freestyle na core is
saya. Naging makabuluhan. Pero 1.5 hour tayo doon, ano. Kasi nga inabangan ko pa yung, ano, yung freestyle na class. So, ayun, mamayang gabi ulit. 7:30. So, ayun lang, guys. Nagsyades ang pango kasi maano. Mas nakakasilaw ang Gnet. We're home na, guys. 12:30. Dito na kami sa apartment. Kumakain na yung dalawang makulit. Tinake out ako na lang ulit. Ayun, bukas magluluto ako ng ng lunch namin kasi coding. Walang walang trabaho. Sinalang ko na dun yung yung si Groot, de! Pagkain ng aso. Yes? What? Ha? Hindi ko pa alam na. Hello, guwapo. Ayun, kain tayo, guys. Nag-crave ako sa Hindi totaling nag-crave. Parang nainggit lang ako dun sa ini-edit ko kasi may dun may sabaw. So, parang nakita ko yung sarili ko sa ini-edit ko. Ang sarap. Nakakagana. So, parang gusto ko bigla ng sabaw. Kaso, wala naman akong sabaw ngayon. Kaya available lang shin ramen. So, nagluto ako ng shin ramen. So, diyan ka lang. Kaninang nandito ka sa labas. Talaga pasaway to siguro to. Ayun, tapos ito lang. Ayan, kasi sumubo lang ako ng lunch kanina dun sa sa palengke. Nung ko din wrap ko yung mga pinikap namin ni Daddy. Meron do yung yung tiran nila papa na breakfast. Tuyo tsaka dilis, tapos may pritong ano ba yun, doble-doble na magsalita. May pritong talong, tapos may sawsawa, tapos oh my god, sakto may konti pang cancel ko. Ay, ito pala may pagkain. Sabi mo, oh sige, kumain ka na dyan. Kumain nga ako, guys, nasa kaldero na, nakatayo lang ako. Walang plato-plato. Sobrang gutom ko. Sabi ni Papa, di ka pa kumain? Hindi. Nag-breakfast. Binreakfast ko lang kanina yung yung oatmeal. So, yan lang. Tapos kanina, parang nagkainitan pa kami ni Froggy sa biyahe. Yung papunta pa lang doon sa supplier namin. Kasi alam mo yun, alam niya naman guys ako, ayoko yun sa lahat yung busina ng busina talaga. Nababad trip ako eh. Ano ba yung hayaan mo yung nasunahan mo, yung ganyan. Although, minsan nakapikon din naman yung iba, nagkakat na lang, yung ganyan. Pero sabi ko, kung busina ng busina, at naiirita talaga yung tenga ko eh. Tapos, ayun, na naman siya. Kita mo lang ginaginit. Ang gusto mo ba? Bakit, kuya? Wala, siguro, sige na. Nakatali naman yan. Nalala kasi may bato siya eh. Hello. So, ayun. Nangiinis pa siya. Kasi alam niyang piko na ako. Lalo siya nangiinis. Yung ganun. Tapos, parang umaandar siya. Talaga binubuksan ko na yung yung which is delikado yun, alam ko. Yung pintuan ko. Kasi gusto ko na talaga bumaba. Sabi ko, mag-grab na lang ako. Bahala ka sa buhay mo. Yung ganun. Yan. Kapag nasa biyahe kami, asahan nyo, lagi kami mag-aawan niya. Kasi sa sa kakabusina niya. So, ayun. Sabi ko, hayaan mo na lang. Kasi umandar naman tayo. Ikaw na lang magbigay. Kasi ikaw naman kako yung yung may utak, kumbaga. Isipin mo na lang yung ikaw may utak sa mga tao na nandito. So, ikaw na lang magbigay, diba? Kasi mamaya, matsyempuhan mo na, sira ulo din. Bigla ka na lang barilin dyan, diba? So, yun, nag-ano naman siya. Hindi, ganyan, narantado eh. Sabi ko, kung gusto mo yung ganyan, sige, ibaba mo ko, mag-grab ako. Sabi ko, huwag mo kong idaan sa sa init ng ulo, or pag hindi mo kaya talagang pigilan, siguraduhin mo na wala kang katabi or wala kang kasama, gano'n. Nakakainis. Pero lang naman. Tapos, pati na ulit kami. Ang init. Ano ba naisip ko? Ba't nag-ano ko? Fairness, ang ganda ng skin ko sa na to. Sa ilaw na to, no? Parang gumag-skin tayo. Init, grabe. Grabe, no? Kahit pala ikaw na yung nakikita mo sa sarili mo na in-edit mo na kumakain, natatakam ka rin, no? Kaya,
Ayun, sorry guys. Kain na naman tayo. Sana bumalik na si Mami Tang sa pag-upload ng video. Madalas na siyang nag-upload sa Instagram. So, sana kahit once a week lang siya mag-upload ng video sa YouTube. Tsaka nga pala, nag-edit ako ng vlog. Kumbaga naguguluhan na ako guys kasi 1 week na pala simula nung last upload ko ng vlog. Tapos iba-iba pang SD card yung ginamit ko. Ayun, naguguluhan ako. Alam ko may na-edit na ako ng ganun. So, yung mga na-edit ko na inisa-isa ko pa ulit. Kasi sabi, parang na-edit ko na to yung ganun-ganyan. Tapos wala din naman sa sa finish, para sa finished product. Finished product. So, mga natapos na ma-edit, siguro na, na-delete ko din. Kasi ako mahilig akong mag-delete. Ayaw kasi yung nakatambak na dyan. Yung mga, parang basura na dyan sa, sa folder. So, ko agad yan, dinidelete ko. So, ayun, kaka-delete ko. Lalo na ako naguluhan. So, anyway, maka-upload lang ako ng isa ngayon. Tapos bukas, since Wednesday, mag-upload ako, mag-edit ako na mag-edit guys, para mahabol ko na naman yung yung mga hindi ako nakapag-upload na vlog na araw. Okay, pagpasensya nyo ako minsan sa salita ko kung minsan nawawala-wala ako. Bakit? Huwag ka na mo spoon mo. Na-try mo na yung ganyan na may egg? Ayoko nang nilalagyan ng egg. Wala na yung favorite ko, yung kulay green or yung orange. Veggies ko yan. Parang nakabili. Wala na rin yung orange. Ay, init. So, kapag hindi ako nakapag-vlog guys, ako nakapag-upload, automatic yan, alam nyo na, sobrang busy ko. Okay? Baka anghang, grabe. Magkita yung pawis ko. Ano kang kapalan naman ang labi ko. Ano ba? Labas-masok ka na, Chris. Napanood mo pala yung sa billiard dun sa YouTube ko? Yeah. Gusto mo ba? Na. Sobrang mahal yan eh. Okay. Hi guys! Panoodin niyo to. Baka namang ginawa dyan eh. Meron kaya, naglaro ako mag-isa ko. 9 ball with myself. Ayaw kasi makipag-laro ni Kuya Peter eh. Habang binibideo. Bakit? Nahiya. Pero may channel naman din siya. Oh? 1 subscriber. Ako lang. Pero may isa siyang video doon na 91 views ah. Anong videos? Airplane. Train simulator. Puro may train. Pati kaya sa Minecraft eh. It's so hot! Yun guys, 85 na yung subscribers ko.
May 85 na. Tuntuwa ka na niyan, 85. Yeah. Kita ko naman nun eh. 20 pa nga lang, masaya na ako nun eh. Grabe, kaanghang. Oh my God! Tubig! Ay, meron ka na. May 7.2 na nga akong views, oh. Pero nainggit ako sa'yo kasi sobrang anghang yun eh. Pangit lang dito guys, kasi once na inuman mo ng tubig, parang nakawala na ng gana. Kaso, I have to finish this, you know. Kasi walang uubos tayo. Tayo naman ni Chris ubusin. Pero grabe yung Sige, ano ko. ubusin ko. Kita nyo? Share na lang tayo. Medyo madami-dami pa to eh. Pero ang ganda sa skin na pinagpapawisan ka. Hello? Gusto makipaglaro sa akin ni Jen mo? Nang ano? Kahit ano ito, basta mag-iwas sa'yo daw. Wala siyang palaro eh. Parang ako noon. Tawagin si Happy Jen. Happy, gusto mo makipaglaro? Meron palang nakapost sa Facebook guys. Kamukhang-kamukha ni Kuya Peter. Pag tumaba lang ng konti yung mukha niya, pinost ko sa Facebook ko. Taga ano yun? Sambales ata. Clark. Inabando ng bata. Grabe, kawawa naman. Palaboy-laboy na. Sabi ko, gusto kong puntahan yan. Punin ko na lang. Kasi di naman ganun kadaling mag-ampo ng bata. Diba? Yung mga legal ano pa yan. So, ayun. Kasi kamukha ni Peter. Mami, sabi lang ni Kuya Peter dito noon, chopsticks. Excuse me guys. Dali na lang, subo na lang to. Give me some. Baka ako sisihin mo, bakit umuubos na yung Yakult, ha? Kayo, nag-yapit ah. Si Kuya Peter lang naman palagi yung binom niyan, eh. Yan mo lang, dami naman. Bukas meron na ulit. Pa-deliver ako ulit bukas ng Yakult. 50 pieces. Isang bulto. Kailan natin gagawin yung challenge? May. Kailan natin gagawin yung challenge? Kasi yun nga, di mo na-remind eh. Di sana yun na lang ginawa natin. Ano? Anghang! Next Tuesday na lang. Gusto mo na yan. Anghang guys. Tabi lips ko. Feeling ko naging Kardashian. Sa kapal. Alas 6 na guys. Lutuan ko lang ng ganito yung mga bata. Kasi baka late na naman umuwi si Emma. Sana hindi naman para magpakain sa dogs. Kasi kagabi is anong oras na umuwi? Alas 11 na ata. Kasi from opening to closing daw siya gawa ng yung isang pantry nila is nag-resign. So no choice kundi mag-opening to closing siya. Sabi ko nagpapakamatay ka Emma. Buti niyo aalis dito ng alas 6 yung ganun. Kasi shift niya alas 7. Tapos uuwi ng alas 11. Alam niyo yung mag-open ka na tapos magpo-close ka pa kahit nasabihin na tawag dito, may pahinga siya siguro na 2 hours bago yung second shift niya. Kasi for sure nag-second shift yun. So,
parang sobra-sobra yung yung pagod mo. Kasi pag sa Jollibee pa naman or kahit anong fast food is sobrang nakakapagod talaga, guys. Kasi naranasan ko. So, anyway, ayun, na-prepare ko na din yung pagkain ng dogs, nakapagsaing na ako. Tapos ito na lang sa mga bata. Kasi bala ko sana is bili na lang ulit sa labas. I know, puro kabili, ganun. Kasi magutom yung dalawa dito, diba? Yun, pero ano ko muna, ito na muna sa kanila ngayon. Ibili na lang ako mamaya ng matinong pagkain. May mga restaurant naman kami madadaanan. Just in case, hindi agad makauwi si Emma ulit. So, yun lang. Kasi alas 6 na, wala pa siya. Usually, alas 3 nandito na siya, alas 4. Yun. Kawawa naman si Ems. Patay na yung katawan niya trabaho. Ay, bakit ito? Ayun. Ayaw, ginising ko na din si Daddy. Ayan na. Lumabas na. Sama si Grouping. Pakainin ko na ba mga dogs? Huwag na muna, no? Para hindi muna magpupo. Kasi ganyan sila pagka pinakain mo na. Pupupo na sila. Mamaya na siguro para andito rin kami. Kasi mamaya nga, wala si Emma, hindi agad dumating. Kalat-kalat yung dyan sa baba. Mga dumi nila. Oh my God. Hi guys, we're done. Mag-gym. Nakakatuwa kasi may mga classmates na ako. Classmate! Ayun, kasi may class na ako ina-attend. Hila-hila na siya yung best friend niya. Hindi. Classmate, dito tayo. Ayun. Sunod naman siya. Hindi, kasi sayang pa yung yung 30 minutes. Kasi dumating tayo, diba, alas 7. Eh, nag-discuss pa. Tapos nag-start yung class is... May nag-discussion na sila. Naloloko tayo. Si Daddy, sariling sikap pa rin. Ayaw niya mag-join. Sabi ko sa kanya, mag-join na dun sa freestyle, para partner na lang kami. O, ayaw nyo. Eh, sige, di... Magano siya. Sariling sikap siya doon. May naman siya, may program din naman siya sinusunod. Binigyan siya ng trainer niya. Kaya, ayun. Nakakatuwa. Yung na lang, yung Spartan na lang ang kailangan kong attendan daw, Daddy. Maganda raw yun. Spartan X. Talaga nakaka-tone daw. Tone down daw talaga yun. Nakaka-tone down ba? Nakaka-tone ng ito kasi problema ko yun Ayun umuogoy-ogoy na siya yan. Kaya bibili ako nung pala, lagi ko nakakalimutan orderin yung partner yung pants. Yung para sa braso, para mapabilis yung pag-melt na itong mga taba-taba rito So, ayun lang, masaya lang kasi hindi na kami tatanga-tanga dyan ni Daddy. Ayun. Tapos ayun, may nakakausap na ako sa locker. Kasi Daddy talaga, wala lang, ako lang. Ligo, bihis. Kaya may kachika na. Parang lang feeling college lang. Parang, okay, first day high. Parang PE, ganun. So, nakakatawa. May enjoy ko na yung pag-gym namin. So, ayun. Sa Thursday, Daddy, agaw natin. 6 daw 6 mag-start yung Spartan. So, kasi yung mga ng 4. Okay. So, yun lang guys. Ewan ko lang dito bukas kasi coding kami. Ano ba? Mag-bike ba tayo papunta rito? Ikaw. Eh kasi nga baka mahuli na naman tayo. Di pa nga natin nababayaran yung ticket natin. Anong bayaran hindi pa nababayaran. Anong bayaran? Natikita kami last week May difference doon sa babayaran sa ayaw bayaran. So ayun. Tapos daan lang kami sa sa bilihan ng tinapay. Subway. Tinapay talaga. Nagustuhan ko yung binili namin kagabi na Subway. Sarap-sarap ng tinapay nila. Ayun. Tapos madaming gulay. Dito ka na, kaliwa ka na. Pero lang naman yan. Tapos sabay kanan doon sa dulo. So, ayun lang guys. See you later sa Subway. Pili tayo ng mga available pang Mukunti naman yung palaman. Di ba pinanood mo paano i-assemble yun? Pinanood ko kasi hindi na yun yung mo. Roast beef na yung sayo Iba na yung, wala na yung steak. Oo. Yun. Buti na lang maaga si Emang diretso na. Ay, hindi ka. Kaliwa pala sa dulo. Kaliwa ay padrin. Hindi, sa dulo.
Buti maaga si Eman dumating. Paalis na kami, sakto. Dumating na siya. So, hindi na kami nagmamadaling umuwi. Ay, sarado yata, daddy. Ano? Sarado ba? Ay, hindi, may nilalabasan sila eh. Kora, diretso. Ito kasi mga kuna to kasaway. So, later na nga guys. Daldal pa ako ng daldal. Baka wala na naman tayo mapark. Nang hirap ng parking dito. Ito yung dating... Ano ba yung nakaano dati? Blue Bay, ano? Isa sa unahan na ito, Blue Bay. Ito, makapagal eh. Ako na lang kaya, doon ka na lang sa gilid. Oh, sige, hanapin mo na ako dito. Anong gusto mo? At yung dati, yung steak. Pag wala na? At yung Dati pa rin. Okay. Nakaka-tempt. Ano to? Bakit black? Chocolate yun. Double chocolate. Ano po yung order niya? Ah, yan. Ito na yung ano, Subway. And then, ha? Ano, oatmeal. Dalawa, yes. Sarap po. Kala mo naman mahilig sa matamis din, no? Sa Family Mart. Katabi lang ng ano, Dunkin and Subway. Nakala ko naman tinapa flakes yung nandito sa loob eh. Sotanghon pala, carrots, tapos konting tinapa lang. Oh, napeke ako dun pero masarap siya. Lasang tinapa naman guys, pero in-expect ko kasi maraming tinapa. Alam mo nyo yung ano, puro tinapa talaga. Alam. Pero masarap. Listen, Julia, about yesterday, I came out and announced I shouldn't have talked to you like that. Sotanghon. I'm a bit strong. Wow. I'm Ano sorry. may tinapa? I should have said. Kasi doon sa ano, It happens. kasi doon sa bibenta ng ano, ng ganito, GG naman yung ginagamit niya. Sarap. 5 piso lang pati isang ano. Pero maliit lang yun ah. Kaya 5 piso. Paglag kayo. Yes, totally. Yeah. So, ayun. Tell me about it. Those are really good too. Ito lang kaya namin din ah. Yung Subway. A while, and then everything fell apart. Well, it's falling apart. By the way. I assume Dave told you. It was my affair put into it. Oh, Oh. yes. That was too strong a word for it. Ano lang guys? Ano ba? Twice. I was just frustrated. Ano, Mege? Dave would listen Ano pa? soon to pay for it. Ano kaya? Tinig pa. Alanin mo dali, alanin mo dali. I mean, everything you just said. The unknown party here phone me. Nalak na sa ano na may ginipin yung ano. He's having a completely different experience. Sa loob? I only have faith in him. Nakuha na? She's Nakuha ko to si Maggie, by the oh. way. Cheers. Thank you. Wala akong Mege kasi nasiba. Good night guys, yung bukas. Thank you. Mag-edit lang ako ng isa pang vlog. Yun. Basta tulog na.